Ay, mga alas 4. Visit! Ay, chilip lang kilo Luis. Amo, di ko sure. Ano kapatid mo? Ay, ibig ko mo. Ha? Malay ang korta. Tamot ka. Ano kay korta? Babaeng dalaga, ano kay korta? Buwas na. Sinakaw. Dear Idol, the goal. Oh, inday. Hello, kumusta? Hello, how are you? Ako din si Joylene. My name is Joyling. Usa ako ka RN or registered nurse. I am a RN or a registered nurse. Dili ko rejected nurse ha. Not for registration. Nakapasar ba ako og board? Yes, I'm passing up paddle board, blackboard, Inyo man. dashboard. Inyo man, lipit. Partner, sama na yung partner. Mama na yung kabalaw ko sa iba ng ikalam. At inis taon, tani, mami siya kasabot og mga inana. Dami na. Nag-board lang ko sa may Artiaga Street, Davao City, pero taga-Hagunoy jud ko, Davao del Sur. I play basketball and there's a lot of board. Davao del Sur. Nag-work ko sa hospital din sa Davao City. I work the big hospital in Davao City. Sultian ta mo, Dolanday, To tell you frankly, Dolanday, na ako'y nakrasyan nga doktor. I have a crush. Crush, Dr. Crush. Sa din na partner, nag-crush kag doktor. May kong crush nurse day, doktor. Itago na lang siya sa pangalang Doc Aga. Iyan mo kong pangalan, Agapito III. To the back of the big mango tree, his name is Doc Aga. Agapito the Third. Halos tanan na inggit sa kuha tungod kay tisoy kay nga akong uyab nga doktor. Yes, there's a lot of girls to, insecure me because I have a boyfriend. He's a very handsome doctor. Apan mo, dihan ako na sayran o nagsugod. Ang gapnod sa akong kinabuhi sa dihang nagkauyab na. Grasshopper again. This is the start of... Grasshopper. Apan mo na apan. Sabi ko, partner. Isa ramang kot. Bugo lang na yung partner. Dinista mo tayo. That is the beginning of the stagnant of my life. Achichi. Nauwi ka swerte nung girl pa. Lagot kay ka, girl.
Nagsabot ako bigla mag-date bigla sa People's Park, sa Memorial Park, sa Times dito sa Tatwa Dabe. Ano man na pag mag-date? Dito ginang ending ila Tatwa David ba? Alang, mas dito nga dito la Tatwa Dabe. Kay, durang sa ng pagka. Diba? Ano ba na shark dito? Matukobo niya ka! Oy, wis ng shark, oy. Naglakaw na kay Dagon na kayo sila. Bitaw girl, oy. Nalipay si girl ba kay si Dok Aga ba? Sige sa Dok Aga, uy! Kape ko na si Dok Aga sa una pa pa ko nag-nurse girl, diba? Ay, kalaway ka magkanibog daw sa una pala. Ikaw nila ko na anak. Oy, Itong mga interns pa lang ta diri. Naka-crash bang ganit bukuan ang Dok Aga? ay, ayagin pa panginana. Ang kang sisa, ang kang crispin, kang basilio. Uy, pero Joy! Makalagot man ka, Joy. Uy, nganong ipangayaman mga mas gwapa pa man minimo. Ay, nainggit mo. Masamang mainggit. Kalagot kay ka ba dapat kami ang ipangayaman nili ikaw? Kapay naong ni mo nga. Murag ka ng tinumot. Unsa? Pagtarong ha? Alam ko, Injeksyonan tamo anerong injections baka. manguyab sa ko sa bron. Kumuyab sa sukuha karon, pinaptik na yun. Di ba? Kamu ba? Ay, nasa kis kong hair, uy. Che! Umatay kay ka, girl. Baka inis ka. Making my way downtown, walking fast, faces pass and I'm homebound. Staring blankly ahead, just making my way through the crowd. Salamat yung kayo, Dok Aga. Sabi tawag ni mo, Dok. Ayun lang tawag Dok Aga. Alangag gudo. Lain bugay tawag ko ka ng gudo. Ako nalulog, Dok Fredo, nalulog. Ikaw ba? Saan kayo na itong gisudlan rin ang kuhan ba? Coffee shop ba? Ayun na lang ng Dok Aga. Pete Boss na lang tawag. Chico. Boss Chico. Ba rin ba wala Boss Chico? Pete na lang tawag sa kuha. Pete nga Pete man. Short for Agapito. Nga ba? Ay. Pete na lang. O sige na lang. Uy, mangutanan lang ko ni mo, Dok. Ba? Ano tinustos man ang apelido ninyo? Dok Agapito Tinustos III. Ayun na ninyo apelido. Inala mo ka ang apelido, Dok? Asa mo siya kaliwat niyo, Dok? Kapre mga naman kaliwat. Mababadura kita. As kaayo mo, no? Oh, Dok, wala man mo gitandog yung pagkaon, wala baka giganahan. wala lang to na ako gitandog, Dok, ako pagkaon, pero natandog naman ko ni mo. Kabalo ka sa tanang mga nurse. Ikaw lagi, imong dagong lagi nidulot sa kong kasing-kasing. 133. So, 133. Achichi. Kaya nga mo sa tag 14344. Ang sama na siya. Actually, 14345 di ay. Ano ko kadungog ana? I love you very mucho. Mabuhay ka. Ikaw maligaya. Wala ka pala kayo mong suot, blue. Ikaw, naka-orange ka. Orange cab ka. Kaya ganahan kayo ko kana. Ana, maging basa. Mabuhay kayo ng imong gisuot, no? Ay, siyempre. Holiday man. Sa holiday. Pili mo ko din mag-uniform. Diba? Wala ka tayo. Ato tayo ilanin ng aliya. Gusto niyo mga antag durian? Come on, let's go. Tara, gusto kang durian, ha? Ah. Dok, Ulian ng aransilyo. Dok, nalingaw dyan ko unexpected kayo, Dok. Baka yung ano, wala dyan ko lang dahon, Dok. Ba nga? Pit na lang. Pit. Dyan ko lang dahon, pit ba nga? One pit. Pag nata sa ospital, okay lang magduka, pero Sure pit na. ka. Sige. Saan sa'yo mo? Pit, wala dyan ko lang dahon, pit ba nga? Inaani na ikaw. Gusto rin ka mo habhabog durian diri sa anda ba? Grabe, pati kunok ko. Di na gani durian akong ginahab diri sa anda. Basta na yung mahabhabon. Ala, uy. Di,
Yan. Sa tinood lang, simple man akong lifestyle. Kung di mong lifestyle di ay... Simple lang, ang masakyan Hindi mo. ko. Masakyan mo mong lifestyle, mag-away kita ba? Ang ganin akong ingon mo. Basta, ikaw. Maninood. Ikaw. Uy, kami naman naninood niya. Baliktad din ba? Dapat ako yung Dr. Ani. Joy, Alwin. Asa man? karon nga nakita ni mo nga simpleng tao lang ko. Simpleng buhay. Kabalo magigugma, Kabaloy. kabalong magmahal. Sa tanaw ba nimo nakoy paglawas? Ay, sabay nagsabi kay paglaob ni mo, Dok. Lugar dyan kailangan kay paglaob sa kuha, Dok, ba, Dok? Oh, ayun na lagi ng dok lagi. Ay, pit. Unsa Tipit, tipit, tipit. hindi na kong kita na gabi ng DVD ba? With people. So, unsa man nakoy paglaom? Na, uy. Sobra pa. Sobra. Sobra-sobra ang imong paglaom dali na ako. Imong pag-asa dali sa grabe kayo. Kita na. Sugat na sugat sa sukins. Pasabta ko di ko sabot ang imong istoryahan. Kaya sa ani? Tunggon ka ganito. Gisugot na ka na ako. Mo ba? Ang sukaw, gisugot na sa suk. Si dinner. Lalo ko yang iyo. Ansa man? Pag nata sa ospital, di lang ta magpalata ha. Kay kabalo na ka, mga mata sa tao, di ko gusto nga Sureness speed. patismisan ta sa gawas, may problema, okay? Sunod tadi ako, sa kwa na? Sa kwa, touch and go. Dili lang ta, na ako'y discount card dili yung. Tara, na. Sa kwan, Red Cloud Inn. Parang mo tayo sa ospital. Doktor, kamu bisa kalbularyo, wala yun. Excuse me, nay nakuyab sa kuha si pipipipip. Nay nakuyab sa kasi Dok Alan Gatan. Mga doktora na yung magkatuog. Ay, kasi Dok Alan. Oo. Ano na nga Wala na doktor sige kasakit. Ay doktora na si Kalitura. Kaya dentist kasi Dok Alan. Ano nga pobre ng doktora kaya may nagpaibot. Yeah. Inayanan yung tingog niya. Manunggan ka naman. Tanggal ka naman sa trabaho. Bahala rin Gusto ka siya. ba sa trabaho? Oy, may ilan na ako di mo ko nang I love my job. Oo, mukha na inayanan yung tingog niya. Bro, oy girl. Maragin lababo dyan kayo mo sa Dok. Naman na yan, girl. Makalakap na mo, girl. Ay, ingit kayo minimo, girl. Basta may ikalit mo nga lumay, alam, girl. Oy, excuse me. Huwag ko nagagamit og lumay. Pure laway lang yun na. Uy, girl. Inisay ka, girl ba? Yan ako lutuan ng spaghetti. Hi, Joy? Doc? I'll see you in my office, ha? Pipipip. Okay, Doc. Ay, hi, girls. Hi, Dad! Ay, ay, ay. Gusto mo na kanina di? Ang inipon ni Doktor, pakilagom na kayo. Ikaw, nagum kita na ay. Ayaw ko ni Tahit. Ayaw pag inana, naingit lang mo. Girl, bye, girl. Lagot kayo ka, girl na. Esek ka ka, girl. Uy, lagot ako eh. Ni ikaw sa plano ni mo. Hawa magkagoy paano? Plano na noon, ikaw. Nakalimutan. Di kinatusok-tusok si Dok Alan. Uy, layo. Lago kayo ato. Sa ako na gusto ko tabang Dok Alan. Kung may matrabaho kay Chit-chit-chit. Masagda na pasyente, magsige lang kamprag. Sige, dadala ng kalakana ka nito sa loob. Kalakana? Earphone. So, cellphone na isang kwan. Abi na pangputang sa heart. Ang aning-aning na minor na gapnod. Di naman ang stethoscope yung dala. O, stethoscope ni Ay. Di na sa
kabalo ka, gilag na ako ng pultahan ba? Ay, katong pasyente bita sa second floor. Wa ko inabot. Lumino sa record niya. Kinakay mo discharge sa ni karong pasyente ha? Palihog ko ha? Na ako nang ipagawas. Amo ba? Dali ba? Alo ka lang bulog. Behave na ako sa ospital. Gilak man ako ng pultahan. Nasa man ka? Behave, bakit masakpan ta dali? Buta ko, don't disturb. Ayun na. The doctor and the nurse have a big fight. Madam, Ayun lagi. gusto makikadugan do, oy. Ay ba, ganing mats kay tagay bugasan bukag na. pipipi, di ba? Di ako patungo ko ng imong liog, di? Ayun. Ay lagi, kinasakpan ta dali. Aprido! Sumukan. Paano kong masura, Dok? Apri ba? Di ka apri. Kaning 2 weeks, oy. 2 weeks! Ma'am, paano kong kwan, ma'am? Basura di, ma'am, kay... Nanimaho na ng kwan dyan, kung kaon magod magsipod dyan. Nanimaho na ng sulod. Sige, pakuha na. Tess, palihog na lang kukuha. Ako na ko, Dok. May 500 oh. Ay, Dok. Sorry, kulang gani, Dok. Sa kalibo, sige na. Salamat, Dok. Okay. Ganito na kayo. Pasensya na ka to. Sige na, magtrabaho ka na. Lagi na po kayo itong pasyente. Natrabahoan ba ko niya? Naku, gala ba? Ikaw balay ka man. Sige, Fit next ba? time, Gusto next time. ka trabahoon ka na ako, Fit? Next time, ha? Fit! Dahil na di mo, Fit. Fit pa. Bibi pa, Fit. Patingin ko na kayo mong liwan. Sige na. Lako na. Alay na, gini mo, Fit, eh. Sige na, Fit, ay ko itukmod ba? Itulak mo Wala ganun ko itukmod. Ay, sa mukha, uy, ayaw gud pag-anagod. Di, Wala may mga pasyente diha. Pangterga sa mga ko ng mga pasyente. Lunya pa man tamang mata. Oh, yun, itawagan ako. Sige na. Sa mukha, gid ani, eh. Kita to niya, ha? Sige, pantay ka, ha? Diwa sa rato ni, ha? Okay, girl. Lagot yung girl ba kay? Ako lang inauna niya, girl. Was pagka-reaction paper ang Julia. Ayan, istorbo man po kayo ng tuyiksan na. Parang yung utility na ito diha. Ano mo lang tungkoy? Maglagot yung kuwanan niya ba? Kay, mas usarap mo naman ka na ito sa kulong ha. Lagot ko yung utility yan na kay. Dahil kay suguon. Sabi yung mga utility rin na yung wala na mag-amo. Lagot yung kuwanan niya kay. Huwagan din ako si Adin ba? Panistan ko na eh. Parang diswasin niya kay taguan nila. Parang si Landa. Nahango na yung mga sabon. Ay, naulit ka, girl. Lagot ko yan yung tuyutan niya. Girl, kabalokan. Ako siya i-surprise na ko siya unya. Ay! Lagi rin nagkuhan ka ng to be continued ka na ng Kung sa man di ay lain. pwede mo, girl! Girl, kabaloka, girl. Nagtumar na ko from A to A. Ito, eh! From istoryahay to achiche. Ano mo to, eh? Uy! Kumok ito tanan! Sige. Gusto na ko pa kumuko, paghahion ako. Ha? Ala, oh! Pagkata ko talaga! Mas maldeta mo. Gamito na ako niya akong sanina diri nga. T-shirt ako, ninja na ako ni. Isuon ako ni. Para kung nagmasag si Bintuan ni. Ninja move na tinalang. Ito na ko. Bantay ka ron, Pit. Bantay ka ron. Piti pipi pit pipi pit pipi pipi pit pipi pit.
Ayo, Dok, Dok. Ulit diri. Dok, ayo, Dok. Ayo, Dok. Diri ba Dok, ni? papadyo ko ka-experience ang mga inani, Dok. Injection ni Kuba. Ayo, Dok, ba? Dok. Injection? Akong short ka ba? Iba ko short ba? Oh, Dok. sa amin ako ni 1,000. Wala na lang ni. Sir, ang tao Basta sindihan ko ni. O, 2,000. Sindihan ko ning 2,000. Dok, ayo, Dok. Abibin, sumiming. Sayang kayo, Dok. Ko. Dok, ayo. Dok, ayo, Dok, ba? Play with me. Ano pa? Dok, tuod na kay kakadong paminaw, Dok, ba, Dok? Ko? Amin ang 2,000. Ade, lamig kay ka paminaw, Dok, eh. Lumagi po ni, Dok. Much better. Dok, Oh. lumagi ba? Alain na. Partial pa man na. After. Dok, ayo, Dok, ayo, Dok, ginapit mo liyo, Dok. Dok, ganyan mo liyo, Dok, ba? Ngilo kay Dok. Dok, Oo, ano mo basura eh, pero ganahan. kabalo ba, Dok ka nga. Ako tikuliktas mga basura. Ayo, Dok, pa, Dok. Ay. Agapito! Tix, ikaw, maglimpyo ka basura. Nga mo suksok mga dali sa akong lamisa, ha? Dok, ako sure, Dok, ba? Ako sa niya, Dok. Dok. Musibat ako, Dok. Wala sa akin ako nakita. Pato na ni kay dili ka mo karinggan ako kay katulad gusto yung sa imong karinggaw na. Kaluot ni mo ay. Maglimpyo lang daw Kay din. limpyo. Dili, pwede maglimpyo lang siya. Chismison na ko nimo. Sabi ng limpyo nga lang hubo ng mga lugar siyempre. Kaluot ni mo ay. Ako sige pahubo kay basi mapiska ng iyang uniform eh. Nalimpyo mo siya dali sa salog. Ay, luspag na kayo ka. Kaluot ni mo, Agapito. Ay, gani pag-anak. Doktor Agapito Tinostos. Tuyot singkang ako. Ayaw pag-ingana. Ron, bantay kay chismis na ka dire. Chismis na ka dire. Sige, chismis ko. Ang galong na ka sa trabaho. Sige, kaya mabalhin ko dito sa bikas. Tanaw na to. Kailan ako ng mga doktor. O saan? Dili. Isumo ka na. Chismis ko naman dili. Dili. Bayot ka. Balag din lang kayo. Nag-ibong ayaw i-sagit sa gawas. Kaluon ni mo. Ibatang rani. Ako na ko din kinay ka mong patol sa kuwang mayutang ka. Uy, friends na lang ko to. Suko man ka. Ayaw ka ting. Pinapasakitan mo sa Kims ba? Uy. Gusto na meron. Uy, bongga. Hindi ko kailangan. Ako mga eyeliners dito. Mga makeup. Mga ano. Unsa laman niya. Uy, important to. Gikas akong friend nga doktor po sa Wala abroad. ibaw na yung kayo sa samput, oy. Sa man, friends na dili. Dito ka taga ba? Lipstick ka, tagay kong lipstick ka. Sure na. Tagay ko katong Habra nga Trump, ha? Oh, sure. No O katong problem. abon-abon, magsay ka. Ako na-discover with Rio de Asia. Pero sige na lang. Friends naman po mi karon. Wala'y nakahibalo sa ospital kung di kami rin tulo ni 2 weeks. Wala na lang po na mag-isaba. Well, as friends, siyang supplier sa akong mga makeup, mga perfume nga mahalon, imported. Although sakit good, kay kuan good me. Ako may pinagsamahan pero wala man tayo mabuhat. Uma naman to. Anyway, sabi na kung mauna to. Hindi pag di ay. I'm still waiting for the right guy to come. Salamat kay Dulanday for always making me happy every morning. With all the listeners sa magagapload sa kinabuhi. From Hagunoy, Inusuat magtatampo, Joy Lynn.